drug by bust operation at paghain ng warrant of arrest sa isang suspect sa bayan ng Urbistondo, matagumpay na naisakatuparan ng kapulisan at ang iba pang mga kaganapan sa naturang bayan, tutukan sa ulat ni NUP Nora De Leon. Sa patuloy na pagpuksa sa krimen o ang simultaneous anti-criminality law enforcement operation, isang newly identified drug personality ang aktong nahulihan ng droga sa barangay Balangay ng bayang ito. Ang suspect ay lalaki at nakumpiska sa kanya ang 2 pakete na puting crystalline substance na pinaghihinalaang shabu at pera na nagkakahalagang 800 piso na nasa iba't ibang denominasyon. Nasa pangangalaga ng aming istasyon ang suspect habang inaayos ang mga papeles na isasangguni sa hukuman ng rehiyong ito. Samantala, sa bisa ng warrant of arrest ng Regional Trial Court Region 1, nadakip ang isang lalaking wanted person para sa kasong rape na nasa barangay Angatel, Urbistondo, Pangasinan. Kasalukuyang nasa kustudiya ng aming pulisya ang nasabing suspect para sa kaukulang proseso. At sa patuloy pa ring pagpapatupad ng Modified General Community Quarantine, 11 violators ng Provincial Ordinance No. 240-2020 o ang hindi pagsusuot ng face mask ang nasita ng aming mga kapulisan araw ng Huwebes, September 3, 2020. Sila ay kinuhanan ng detalye at pinagpili kung magsasagawa ng 3 oras na community service o magbabayad ng 1,000 piso depende sa kanilang kagustuhan. Sa kabilang dako, maayos na naisakatuparan ang National Crime Prevention Week sa pagsasanib puwersa ng National Police Commission, Interagency Technical Working Committee at Urbistondo Police Station na may temang Komunidad, Pangalagaan at Krimen ay Iwasan. Maagang pinangunahan ng aming hepe ng pulisya na si Police Major Michael S. Datuin ang maikling programa kabilang ang mga miyembro ng Urbistondo Bikers Association at Bureau of Fire Protection. Nagsagawa din ang motorcade habang bumubusina na umiikot sa mga barangay at lansangan ng aming bayan upang makaagaw atensyon sa mga komunidad para makiisa sa nasabing proyekto. Mula po sa Urbistondo Police Station, ako po ang inyong news patroller, NUP Nora De Leon, nag-uula para sa Pangasinan Police Patrol.